Yes, Dad. Naalala na ni Marco ang lahat. What? Everything? What's happening, Alfredo? Naalala na ni Marco ang lahat. Kamusta ka dyan? Do you need anything? I can call for help from Mayor. Don't worry about me. I'm on my way home. Papunta na ako sa airport. Mas mauna ang flight ni Marco. Ano ang gagawin mo? Gagawin ko yung sinabi mo. I'll do everything to remind Marco of his love for me. Galit siya ngayon. I understand that. Pero just in case na umuwi siya sa atin, Dad, dapat yata ilayo mo si Julia Bianca dahil ayoko madamay siya dito. Kami na ng mami mo ang bahala sa kanya. Kailangan nating ilayo si Julia dito. Let's take her to Cebu. Ma'am, sorry po. Pumutok po yung isang gulong. Ha? Ano ba? Ano ba? Ano ba? Lola? When are you packing my things? Because we're going on vacation. Really? Yay! Let's pack mommy and daddy's things too. No, sweetheart. Ikaw, ako, si grandpa lang ang mag-vacation. Why? Kasi your mom and your dad busy sila sa furniture store. But I'm not living without them. Come on, sweetheart. Susunod naman sila eh. When? Basta, susunod naman sila. But we're going to the beaches in Cebu, and then we'll go to Bohol. You'll see the Chocolate Hills. We're going to Chocolate Hills? Yes, and you'll see all the Tarsiers. Wow! Yes! Are you excited? So, we'll meet tomorrow para sa preparation ng enrollment. Okay. At saka yung venue para sa team building natin. Pinag-uusapan na po namin yun. Okay. There you go. Come in. Yes. Marco. Kailangan kitang makausap. Excuse me, bawal sa ito kami, ma'am. Saan? Summer 2005. Namamasyal kayo ni Manong sa may Rizal Boulevard. May nambastos sa'yo. Tumulong ako pero ako yung nasaksak. Kaya savior yung tawag sa akin ni Manong. Second sem, 2006. Nag-enroll ako sa social dance para lang maging kaklase kita. Tinuruan mo ako sumayaw, di ba? Kasi parehas kaliwa yung pa ako. Kahit na umuulan, tuloy-tuloy pa rin yung pagpa-practice natin. March 2007. Sinagot mo ako pagka-graduate mo. April 2008. Kasalang bayan. Pinakasalan mo ako. Pagka-graduate ko. September 2008. Bumagsak yung eroplano sinasakyan ko papuntang Dubai. Naaalala ko na lahat kami. Naaalala ko na lahat.
Sabi ko kay Rafael, dito tayo mag-uusap. Sa public place, para... Para... Para hindi siya mag-isip ng kung ano. Naiintindihan ko. Susunduin niya ako. Itsura mo ngayon. Malayo sa Camille na nakilala ko noon. Mas maganda ka ngayon. Mas matapang. Mas may tiwala sa sarili. Nakikita ko pa rin si Camille Villalobos ng Dumaguete. Ang tanging babaeng minahal ko. Kinausap ako ni Nanay. Ni Aling Susan. Sinabi niyang pumunta ako sa Dubai. Tapos, bumagsak yung eroplanong sinasakyan ko. Pero yung sabi sa akin ni Bianca sa kotse ako na aksidente. Nanahimik ako. Kahit alam kong may mga hindi pagkakatugma sa mga kwento ni Bianca. Dahil alam kong paninindigan niya yun. Pero gusto kong malaman yung totoo. Kaya pumunta ako sa Dumaguete para alamin lahat. Kinumpirma ni Chang na totoong sumakay ako sa bumagsak na eroplano. At nung nasa Dumaguete ako, biglang bumalik sa akin lahat. Lahat. Simula nung una kitang makita. Hanggang sa pinahirapan mo ako sa panliligaw sa'yo. Hanggang sa magpakasal tayo. Mangarap. At nagkahiwalay. Nang bumagsak yung eroplano sa gitna ng laot. Pag-aramdam ko kaya ako nabuhay dahil sa'yo, Camille. Dahil sa pinanghawakan ko yung pangako ko sa'yo. Nababalik ako. Na hinding-hindi kita iiwan. Kaya kumapit ako ng mahigpit. Para hindi ako lumubog. Alam ko na ngayon na lahat na nangyari pagkatapos ng aksidente puro kasinungalingan. Walang totoo sa mga sinabi ni Bianca. Hindi ko kayo pinagsabay, hindi ko kayo niloko. Sabi ni Aling Susan, halos mabaliw ka daw sa kakahanap sa akin nung bumagsak yung eroplano.
Patawarin mo ako, Camille. Patawarin mo ako kasi hindi kita nalala. Marco, huwag. Kung patawad ko ang hinihingi mo, pinapatawad na kita, Marco. Dahil hindi ikaw, kundi si Bianca. Si Bianca may kasalanan kung bakit umabot ang lahat sa ganito. Hindi madaling makalimot sa nakaraan. Masakit na pareho tayo naging biktima ng kasinungalingan. Pero hindi ibig sabihin na dahil lumalabas na ang totoo ngayon, ibig sabihin basta na lang pwedeng bumalik sa dati ang lahat. Tama si nanay noon. Nawala ako sa sarili. Mahirap kung paano ako nakarating sa kung ano man ang estado ko ngayon. Kaya kung mayayari ulit kung ano yung nangyari, kung mawala sa akin si Rafael, baka hindi ko nakayanin. Sorry. Sa totoo lang, hindi ko alam kung paano ko sasabihin to sa'yo. Pero kasi pagkatapos ng lahat ng naranasan mo, hindi ka na dapat makarinig ng kasinungalingan. Magpapakatotoo ako sa'yo. Minahal kita. Sumubok bumuo ng pamilya. Kaya nung nawala ka, wala rin ako sa sarili. Pero may isang taong tumulong sa akin. At nung dumating siya, Marco, hindi ka naman niya pinalitan. Kasi nung nagpaalam ako sa'yo, akala ko patay ka na. Kasi di ba hindi naman nawawala yung pagmamahal natin para sa isang taong yumaong na. Kumbaga, itinatabi lang natin yung pagmamahal natin sa kanila. Kung saan, minsan, maaalala natin sila. Pero mag-move on ka. Magluluksa ka. Hanggang sa merong may isang tao na hindi mo inaasahang dadating. Tapos magmamahal ka ulit. Kasi alam mo na kaya mo na. Kasi alam mo, handa ka na. Susubok ka ulit. Dumating si Rafael sa punto ng buhay ko na akala ko wala nang saysay lahat dahil wala ka na. Pero Marco, siya na yung buhay ko ngayon eh. At hindi
ko alam kung kaya ko na mawala pa siya ulit. Baka mangyari lang yung dati o kaya... Baka mas malakas na ako pero hindi ko na kayang magmahal ulit. Sa alalmen, sige lang. Total yun naman yung plano bago pa ako makaalala. Ako na. Ako na. Hello? Oo, tapos na kami mag-usap ni Marco. Okay, sige, pupunta na lang ako dyan. Bye. Si Marco. Mahal. Pero alam na rin niya na nabiktima lang tayong lahat ng kasinungalingan ni Bianca. Paano tayo? Sabi mo, Marco deserves to know the truth. Kaya nagpaalam ulit ako sa kanya. Masakit kasi alam ko wala siyang kasalanan, pero... Pero kailangan. Awa ako kay Marco, mahal. Parang nadudurog yung puso ko para sa kanya. Pinaliwanag ko na sa kanya yung tungkol sa atin. Sana naiintindihan niya. Sana. Julia Bianca! Dad versus Julia. Kasama ng mami mo. I wanna go back to work. Kailangan ko mag-focus. Hindi ako pwede ma-distract, lalo na ngayon na alam na ni Marco ang lahat. You have to be ready, Bianca. Baka magsampa sila ng kaso against you. Well, you'll make sure naman na malinis ang lahat, di ba? Right now, kailangan natin protektahan si Julia Bianca. And I still believe mabubuo kaming pamilya. I'll make sure of it. Ready to file an annulment case ni Camille. And regarding the concern with Mrs. Bianca Saison, marami tayong pwede ikaso sa kanya. Unang-una na yung fraud dahil sa mga pinagagawa niyang elaborate lies. Marami tayong ebidensya. Well, aside from the other cases na pwede nating isampa dahil sa mga
paninira niya sa buhay ni Camille. Mahal, naisip ko lang, pagkatapos ng pag-uusap namin ni Marco, para saan pa? Mahal, what do you mean? Iniisip ko kasing hindi na ituloy yung planong magsampa ng kaso laban kay Bianca. Are you sure? Hindi tama yung ginawa sa ni Bianca. Kailangan niya pagbayaran yung ginawa niyang yun. Alam ko, mahal. Pero naiisip ko lang ho kasi yung anak niya. Napamahal na ho kasi sa akin si Julia. Hindi ko alam kung kaya ko masikmura na tanggalan ng ina yung bata. Well, kung talagang may concern siya doon sa bata, dapat hindi siya gumawa ng illegal. May mga konsekwensya sa mga bagay, Mrs. Cabrera. Yes, I understand, attorney, pero naisip ko lang kasi yung ganitong klaseng kasinungalingan. Ibig sabihin, ibang klase rin mag-isip si Bianca. Baka nga ho yung pagsampa natin ng kaso laban sa kanya, ewan, baka nasa plano niya. Isipin ninyo, ang linis na gumawa ng kasinungalingan kay Marco. Pati nga ho tayo, naloko niya. Baka nga ho mas psychiatric help pa yung kailangan niya. Kasi sa huli, baka kahit sampahan natin siya ng kaso, hindi naman ho siya sa kulungan mapunta. Baka naman sa mental institution din siya mauwi. Well, hindi biro yung ginawa niyang panluloko sa inyo ni Mr. Saison. Pero hindi rin ho biro ang magiging epekto nito sa buhay ko, attorney. Hindi ko huhahayaan na sirain ni Bianca ang kung anong meron ako ngayon. At kung ipilit ko pa na sampahan siya ng kaso, dadagdag lang ho to sa kinakaharap namin ni Rafael ngayon. Man, naiintindihan kita. Suportado nga kita, di ba? Tama na. Ayoko na magulong buhay, mahal. Lalo pa ngayon, alam ko kung paano mag-isip si Bianca. Gusto ko na lang siya burahin sa buhay ko. Huwag na huwag lang niya tayo guguluhin ulit. Dahil kapag ginawa niya yun, patawarin ako ng anak niya, papatulang ko na talaga siya. Mommy, what time will we see Daddy? Sweetie, baka hindi umuwi si Daddy mo tonight. Hindi siya sasama sa airport. Sweetie, diba sinabi ko sa'yo, susunod kami ni Daddy. Matulog ka na. Yaya! Ma'am? Huwag na huwag mo papapasukin si Marco dito, ha? O oras na makatungtong siya dito. Mawawala ka ng trabaho. Opo, ma'am. Marco's there? Bianca, keep Julia in her room. Bianca, makinig ka sa akin kung ayaw mo mawala si Julia sa atin! Ma, hinahanap ni Julia si Marco at umuwi siya dito sa atin! Ano? Tanga-tangahan ka na naman? Ano sa tingin mo? Pagkatapos malaman ni Marco lahat-lahat, uuwi siya dito at pakikipagbahay-bahayan sa'yo na palang walang nangyari? Secure Julia now. Go back to the room! Pusan niyo to! Oh, walang iya kayo! Pusan niyo to! Sweetie, where are you going? Dumating na si Daddy? No, it's just someone. Dito ka muna sa room, okay? But I want to wait for Daddy. Sweetie, mapapuyat ka lang. May flight ka pa bukas. Come on, sit down. I'll get you something to watch. Manood ka ng cartoons. Pampatulog. Here, I put these earphones on, okay? Okay. Mga manloloko! Huwag niyong idama yung anak ko sa mga kalokohan niyo! Pusan niyo to! Oh, walang iya kayo! Pusan niyo to! Buksan niyo to!
Marco! Marco, I'm sorry. We're sorry. Sorry? Sorry, yun na yun. Sinira niyo yung buhay ko. Ginawa niyo akong tanga mga hayop. Please, Marco. Tama na. Umalis ka na, please. Bago pa matakot ang anak mo sa'yo. Hindi ko hahayaang maiwan yung anak ko dito. Hindi ako aalis. Isoli mo yung anak ko. Isoli mo si Julia. Huwag mong idadamay si Julia sa gulong ito. Hindi mo makukuha si Julia sa amin. Napakasama niyo. Oh! Masama na kami kung masama. Oo! Linoko ka ni Bianca. Oo! Sumakay kami sa kabaliwan niya. Pero tandaan mo, kung hindi dahil kay Bianca, patay ka ngayon! Wala kang utang na loob. Magpasalamat ka sa amin! Utang na loob? Sana hinayaan niyo na lang ako mamatay! Marco! Bianca! Ma, let me Bianca! Go! Get out of my way! Bianca, don't be stupid! Hindi yung Marco na nauto mo! Let go of me! Bianca! Bianca! Marco, Ma, get out of the way! Marco, I'm sorry, okay? Wala silang kasalanan. If you wanna see Julia, Bianca, you can come here anytime. This is your home too! Hindi na nakitira sa bahay na to. Marco, please! Marco, Bianca! Marco! Please! Maghumusdili ka! Hindi mo na ako matatarantado ulit at hindi ako aalis dito hanggat hindi ko kasama ang anak ko! Mapipilitan akong gawin sa'yo! Dad! Alfredo! Umalis ka! Get Dad, out! Please stop! Umalis ka na! Please, Dad! Please don't do this! Marco, we can fix this. Let's fix this! Hindi na ito maayos, Bianca! Babalikan ko yung anak ko! Marco, don't leave! Marco! Bianca! Please! Bianca! Bianca! Marco, huwag mo akong iwan! Marco, maawa ka sa akin, ikakamatay ko! Naawa ka ba sa akin nung pinaghiwalay mo kami ni Camille? At pinalabas mo akong patay sa mata niya? May iba na siyang mahal! Ako, ikaw lang! Dahil sa'yo, may ibang asawa na yung asawa ko! Sana hinayaan mo na lang ako mamatay! Marco, please! Marco! Marco! Bianca! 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 Marco, huwag mo akong iwan! Stop it! Marco! Bianca, bigyan mo ng dignidad na sarili mo! Daddy, iiwan na niya ako! Iiwan na naman niya ako, Dad! Bianca! Stop it! I love him! I love him! I love him! Let me be! Ito ang baril. Magpatayan nga kayong dalawa. We need each other now. More than ever. Umayos kayong dalawa. Please! Wala na si Marco. Susunod na si Julia. Bianca. Stop talking to me! You're already dead! Papanoorin ko kung paano ka bumagsak, Bianca. I didn't kill you, okay? Nanlaban ka sa inutusan ko! Stupid! Say whatever you want to say. Ikaw ang pumatay sa akin, Bianca. At ngayon, nasisira na ang pamilya mo. Ito na ang matindi mong karma. No! No, hindi ako papayag. I will not let that happen. I still have Julia Bianca. Gagamitin ko ang anak ko kung kinakailangan. Para hindi ako iwan ni Marco at hindi mawala ng ama ang anak ko.
Pampanga. Don't believe mommy. Wala akong balak ipagdamot sa yung anak natin. Pero wag natin idamay si Julia sa gulo. Ilalayo ko muna siya sa lahat. If you want to see her bago lumipad sa Cebu tomorrow, just come here bago ko sila ihatid ni mommy sa airport. Soul. Kasal ka sa akin, Camille. Hindi yung kapirasong papel na yan ang magnanakaw sa akin nun. Lang, baby. Nandito na ako. Baby, you want to see Daddy? He's here? Yes. Okay, let's go. Come on, hurry up, sweetie. There you go. Anak, na-miss kita. Na-miss din po kita, Daddy. Gusto mo bang kasama si Daddy? Bianca! Ma! Where's Julia? She's ready. Where is she? Julia! Marco! Julia Bianca! Ano ba naman, Bianca? Ano naisip mo? Paano pinabayaan si Marco kunin si Julia? Eh kasi ni Marco, hindi mo tinaboy-taboy si Marco. Hindi niya kukunin si Julia Bianca. Ako ba talaga sinisisi mo? Ikaw itong nagpabaya! I was just going to talk to Marco until you came along! Seriously! After sirain mo ang buhay niya, he hates you! I don't care if he hates me, that's fine! Alam ko naman nung magkasama kami, mahal niya ako. At hindi niya maaalis sa akin na ina ko ng anak niya! Pigilan mo kaya ilusyo mo, Bianca! Si Camille lang naaalala ng asawa niya! No! I'm going to fight for him! At kung nahanap ko si Marco sa Palawan, mahanap ko na si Julia Bianca kung saan man sila pumunta!
Yes, Mr. Deluz. Maraming salamat sa assistance. Na-deposit ko na rin yung 1 month advance, tsaka yung deposit. Thank you. Daddy, why are we here? Di po ba pupunta tayong Cebu? Sorry, anak ha. Nagsinungaling ang daddy. Hindi na tayo aalis. Dito na tayo titira. Why, Daddy? Bakit hindi kasama sino, Mami? Hindi kasi kami okay ng mami mo. Hindi na kayo pati forever? Hindi ko alam, anak. Minsan kasi may mga bagay na kahit anong pilit mong palampasin, hindi mo kaya. Ayoko naman na makita mo kami nasa isang bahay pero lagi kami nag-aaway. Anak, kailangan mong maging matatag, anak. Pero lagi mong tandaan na wala kang kasalanan, ha? At yung love namin sa'yo ng mami mo, hinding-hindi mawawala. Paglaki mo na siguro, tsaka mo na may intindihan lahat. Sa ngayon, sabihin na lang natin na minsan kapag ka nagmamahal ka ng sobra sa isang tao, hindi mo na alam yung ginagawa mo. Patawarin mo ako, anak, ha? Kasi kahit hindi naman buo yung pamilya natin, hindi papayag yung daddy na magkulang sa'yo sa pagbibigay ng pagmamahal. Lagi mong tatandaan, wala kang kasalanan. At kahit anong mangyari sa amin ng mami mo, mahal na mahal ka namin. Goodness, pinaglaruan talaga tayo ng Bianca na yan. So, does this mean hindi na talaga kayo kasal? Meaning, biglang naging isang kabit si Rafael? Bawal na ba kayong tumira sa isang bahay? Magsama sa isang kwarto? Magtabi sa isang kama? Para po sa akin, kasal pa rin po kami ni Camille. Pwedeng makasuhan si Camille ang bigami kapag hindi pumayag si Marco sa annulment. Well, ang sabi naman kasi ni Marco, he would still cooperate. Really? Camille, is this true? Yes, Ma'am. Nung in-explain ko sa kanya, medyo mahirap. Pero si Marco naman ho yung tipong tumutupad sa pangako. Well, the last time I checked, he made a wedding vow to you. And I hope yun, hindi niyo tuparin. Ang gulo-gulo na nito. Sorry, anak, kasi iniwan ko ang mami mo. Sana huwag kang magtanim ng galit sa akin. Hindi ko naman to ginusto, pero mahirap. Paglaki mo, maintindihan mo rin. Kababae mo, tao! Ikaw pang lumalapit sa lalaki! Walang hiya ka! Ayok ka! Tay! Tay, huwag mo akong iwan, Tay! Tay! Tay, huwag mo akong iwan! Happy birthday, Marco. Happy birthday. Happy birthday, Marco. Sana kunin na ako ni tatay dito kasama si nanay para mabuo na kami ulit. Nay! Tay!
akala mo nanay at tatay mo na naman. Bakit hindi mo isaksak dyan sa kukote mo na hindi ka nababalikan ng mga walang kwenta mong magulang? Di po totoo yan! Mahal po nila ako! Mukha akong dramahan? Oh, akain mo tong tiyong mo para may pakinabang ka. Oh, kanina pa kita hinahanap? Buong ang kanyo, walang kwenta. Tiyang naman ang aga-aga ng Nermon. Tsaka hindi naman lahat, walang silbi. Nakapasa ako sa Siliman. Magiging engineer Marcos Aison ako. Sa tingin mo ba, kapag nakapasok ka dyan, babalikan ka ng mga magulang mo? Huwag ka nang umasa. Hanggang dyan ka na lang sa buhay mo. At darating ang panahon, ganun din ang gagawin mo sa pamilya mo. Ibahin niyo ako, Chang. Hindi ako magiging kagaya nila. Magkakaroon ako ng isang buong pamilya. Makikita niyo. Baigbe! Oh, para Edgar. Ha, tingnan mo. Nakapasa si Inday Kamil sa Siliman. Ngilngiga, oy. Big time na itong anak ko. Ano na ako, bay? Congrats, day. Ayan, salamat. Tayo talaga, oh. Hindi pa nga ako nakagraduate. Sa talino mong yan, siguradong makakatapos ka. Gustahan? Oh, teka lang naman. Ginawa mo na naman sugal yung pag-aaral ng anak mo. Eh, sugarol naman na akong dati. Ano? Oh, pwede ba? Sumugal ako sa'yo. Oh, pwede ba? Jackpot! Aba naman! Galing. Oh, may bong fire, no? Galing yan, Day! Oh. Day! Save your shape! Thank you, Savior! Marco, sorry ha. Ano bang pwede kong gawin para makabawi ako sa atraso ko sa'yo? Ay, Susan, kung Edgar, pwede ko ba ligawin yung anak ninyo? Happy birthday, Marco! Happy birthday! Hindi nakakatanggap ng cake eh. Simula nung nawala yung magulang ko eh. Sige na, mag-wish ka na. Dali! Una, salamat. Kasi sa tuwing kasama ko kayo, para na ako may buong pamilya. Kaya wala na akong mahihiling pa. Pangalawa, sana sagutin mo na ako. Akala ko ba, pagkatapos pa ng graduation, narinig mo si tatay, ha? Pagkatapos po, Happy birthday! Pag may bumagsak na bulalakaw, anong hilingin mo? Aba, eh, iwas muna ako bago mag-wish. Baka mamatay ako. Ano nga? edi, malusog at mahabang buhay para sa pamilya ko. Ikaw? Alam mo na eh, di ba? Ano yun? Yung usapan natin. Yung usapan natin pagkatapos ko gumraduate. Ha? O edi, magkaroon ng trabaho tsaka matanggap sa Holy Child. Hindi naman yun eh. Iba. Ha? Iba. Ah! Anong iba? Ah! Ah, oo nga. Ano? Oo na naalala mo na? Oo na tayo na? Oo na. Na tayo na. Tayo na? Oo. Hoy! Marco! Tayo na? Oo nga. Ipinapangako ko sa'yo na walang kahit anuman ang makakapagpahiwalay sa atin kahit kailan. Hindi kita iiwan pang gano'n. Desisyon ko. Oh.
Just believe, Ma'am. Ipaglalaban ko pa rin yung kasal namin ni Camille. Abay, dapat lang. Marami nang nangyari. I also know na biktima lang si Marco dito. But what can we do? What's important is the present. And biktima rin lang naman kayong dalawa, Camille, Rafael. I'm supporting the two of you here. But I think now Bianca needs to pay for what she did. Nakapag-usap na ho kami ni Raf. Hindi ho muna namin ipupursue yung kaso laban kay Bianca para naman ho bawas gulo. What? That horrible woman is going to get a free pass. Ako, Mare, kung ano desisyon ng mga bata, dun ako. Kasi magulo na eh. Baka lalo lang gumulo pag nagsampa sila ng kaso. Okay, well, you guys do what you think is right. Pero kung akong tatanungin, ayokong ma-associate sa taong ganyang klase. Tomorrow, we're going to call an emergency meeting para itigil na ang partnership for Pueblo Verde. Kapag na-miss mo, pwedeng balikan. Pwedeng panoorin ang videos at playlists na gusto mo. Like, comment, at ishare ang videos kasama ng lumalaki nating pamilya sa online world. Kahit kailan, kahit saan pa. Forever tayong kapamilya. Kapamilya Online Live!